Welcome to my channel. Magbukas ulit tayo ng padala para makita natin kung ano ba ang laman nito. Excited talaga ang magbukas ng padala. Ano kaya ang laman nitong padala nila nito? Wow, plato uli yung nabigay nila. Ito pa ang ganda ng pinggan. Malalim. Sa isa, dalawa, tatlo, apat. Ang ganda ng mangkok isang mangkok saka isang ganito. Ano pangalan nito? Muna natin. Okay na? Soli muna natin. Hindi naman gagamitin pa. Okay. Ganda niya Perfect talaga ang padala nila walang basag. Thank you sa nagpadala. Thank you for watching.